Hello guys, it's Ross from Rizal Films. As you all know, recently I bought a Mavic Mini. Actually, that's not recently, like 2 months ago pa. During our trip in Korea, I actually have a vlog wherein we flew the Mavic Mini in Seoul. So, you can check that out. Hindi ko pa siya nalilipad dito sa Pilipinas. I already tried some test flights. And recently, alam nyo naman na there's this calamity wherein yung Taal volcano pumutok recently. So, we have an eruption. Actually, bumalik ako dito like 2 days ago lang. During the eruption itself, last Sunday, I wasn't here in our place. So, we're located in Silang. So, it's the next town outside the danger zone, which is Tagaytay. So, yung Tagaytay kasi, it's within the 15-kilometer danger zone radius. So, right now, lahat ng nasa Tagaytay, I think, nag-evacuate na based dun sa news. Anyway, hindi ko naabutan dito yung ashfall kasi nasa Manila ako during the time na nag-erupt yung Taal. So, yun yung time na severe yung ashfall. Then, bumalik ako dito like 2 days ago lang. Then, we started cleaning outside. One thing na hindi ko malinis is the roof. So, yung bubong namin, punong-puno siya ng ash. Or at least hindi ko alam kung gaano kapuno ng ash yung nasa taas ng bahay namin. Naisip ko, instead of directly going up, why not use the drone? So, we can use this drone in order to just survey how much ash is on the roof. So, titingnan natin kung gaano karaming ash ang nasa bubong ngayon. Tingnan ko. Kasi iniisip ko, isa pang use nitong drone na to is masa-survey ko how safe it is to do the cleaning on the roof. Kasi alam ko, siguro madulas yung bubong namin dahil nga dun sa ash. Baka hindi ganun kadali maglinis and baka hindi nga safe. So, yun ang isa sa magagamit ko tong drone na to dito sa Pilipinas. So, hindi ko in-expect na gagamitin ko siya sa pag-survey ng ashfall. Just to add dun sa nangyaring pagputok, yung mga nasalanta, yung mga currently evacuees. I hope okay lang kayo, and if hindi safe bumalik, so wag muna. Kasi right now, naka-alert level 4 pa as of this moment na ginagawa ko tong video. Pwedeng mag-escalate pa yung events. Like, may fissures na kasi dun sa mga certain towns. We're not sure kung kailan mangyayari yung actual na malakas na eruption. Kasi it's a possibility. Huwag nyo na muna i-attempt bumalik. Kasi hindi nga natin alam kailan pwede pumutok yung bulkang Taal. Yung sa pagtulong sa mga evacuees, so for anyone watching this video, I think kailangan nila ng tulong. If there's some help that you could extend. So kami, nag-collect na kami ng old clothes. May friend rin ako na nakikisama ngayon sa actual na relief operation. So taga Batangas siya, and I think isa siya sa, or hindi naman sila directly natamaan kasi medyo outside na yung lugar nila. Pero nevertheless yun, tumutulong siya. I'm also planning to help sa relief operations. Whichever donation na pwedeng gawin siguro through our church, aalamin ko in order to be able to contribute and help sa mga nasalanta. Anyway, so balik na tayo. Magpapalipad tayo ng drone para silipin yung nasa bubong. So, tara, palipad na tayo. Alright, so nandito tayo ngayon. I'm outside sa terrace to check the roof. So, check lang natin yung bubong dahil hindi safe umakyat since madulas dahil sa ashfall. So, dala ko ngayon yung Mavic Mini. Try natin silipin kung ano makikita natin sa taas.
Naglipad na tayo ng drone and ang una kong ginawa is nilinis ko using yung blower. Medyo nadumihan siya from not sure, dinadala pa rin ng hangin yung ash na nasa paligid. So, gumamit ako ng blower, nilinis ko yung mga sulok nitong drone. And pati yung gimbal kasi nakakapagtaka, bigla siya nag-stuck mid-flight eh. So, hindi ko alam ano nangyari doon. Hindi ko alam kung may nasabit na ash or what. Pero bigla siya nag-stuck up eh. So, medyo nakakatakot din yun. Kala ko masisira na tong drone. Ayun, so kung pagpapalipad kayo ng drone, especially itong Mavic Mini, medyo exposed yung motors niya. Konting ingat na lang din para hindi masira yung drone nyo. Pag nagkaroon ng ashfall, wag nyo na lang i-attempt ilipad yung drone during the ashfall itself. Yung ngayon, wala namang ashfall. Sinesurvey lang natin yung roof tsaka yung area kung ano yung nangyari or how much ash yung nandun. So, I think okay lang. Pero during the ashfall itself, wag nyo na lang i-attempt ilipad yung drone nyo. Kasi baka masira. Not sure dun sa mga ibang mas matataas na drone model. So, baka yun, hindi ko lang kung may weather sealing yun. Pero kasi itong Mavic Mini, tingin ko wala. Exposed nga yung motors niya. Yo. Ayan. Yan, to be safe, wag na lang magpalipad pag during ashfall itself. Pero just to survey, ayun, pwede nyong gamitin yung drone nyo pang survey ng roof or whatever. Kung ano yung gusto nyong tingnan using the drone. Safer alternative siya kaysa sa sisilipin nyo directly yung nasa bubong. And if maglilinis kayo ng bubong, nakita nyo yung ash na nasa taas. So just be sure na meron kayong personal protective equipment. So, yung mga face mask, tulad nung sinuot ko, actually, hindi pa nga to recommended kasi it's just a regular face mask. So, napapasukan pa rin to. Ginawa ko lang is dinoble ko siya. So, meron akong cotton na mask underneath. Pero hindi pa rin yun sigurado. Ang pinakasigurado talaga is kumuha kayo ng N95 na mask. So, I hope hindi ko alam kung nakatulong tong video na to, pero at least it's kind of like an experiment or uses ng technology. Since advanced na yung technology natin, at least magagamit or nagamit natin yung drone. So yun na muna for now. Watch out for my other videos, and if nagustuhan nyo to and yung other videos ko, don't forget to like and subscribe. It's a big help to me for me to be able to create pa. So ayan, bye for now.